Siya na guys, pasensya na kayo at medyo matagalan tayo nakapag-upload ng video dahil gawa ng nitong September talaga sobrang busy natin since mula nung katapusan ng August, no, last week ng August hanggang ngayon, grabe. Marami tayong trabaho, labas, sa loob ng shop. So medyo hindi tayo nakapag-vlog ng maayos. So ngayon ay dumating sa atin isang amplifier, si Kibler na GX7000. So panoorin nyo, i-unbox natin, i-review natin loob, tapos isa-sound check natin, okay? So, let's go. Blur. So, GX7000 po ito, guys. Grabe na yan. So, syempre, ito yung front. Dito na tayo. Hala. Guys, tayo unang mag-unbox ito, ha. Hindi yan double tape. Single tape lang yan. Kitang-kita naman sa camera. Oh my god, ang sarap mag-unbox ng mga ganito, guys, oh. Oh, single tape lang 'yan. Na D12 na 700 watts. Uy, dalawa karton. Grabe na 'yan. Totally, guys, kakarating lang to kanina. Narinig ko to nakarang araw, pero ngayon lang din-deliver kasi walang time yung mag-deliver sa atin. Wow. Oh! Uy, baliktad ata to. Grabe, guys, oh. Kaya pakuha ko eh. Unahin natin to, guys, cord. Cord. Manual. Yeah. Sige, Kai, kunin mo to karton, Kai. Okay, 1, 2, 3, go. Bigat. Lapag mo lang dyan. Masa yung butas nito? Guys, bagong bago to, ha. Baka sabihin nyo dito bago. Pakaangas naman ni Kibler GX7. Sinisilip-silip lang natin to nakaraan sa Dico. Ngayon, nakuha na natin. Oh my god. Oh. Front pa lang, guys. Kagandahan niya, meron siyang wall mount. Ito yung gusto ko. Ito, kitang-kita niyo naman, di ba? Maliwanag yan, ha. Walang kasamang daya yan. So, bass, mid at saka treble at may balance siya. Bass, mid, treble at saka balance. Mayroong delay, may repeat, may echo, mic volume, dalawa sa likod, mic priority, loudness, feedback reducer. Wow. Master volume, MP3 next, source, pause and play, source Bluetooth. Tapos may protect siya. Kitang-kita ba? Pwede natin siya patayuin. Ito yung likod. May paa. Dito yung power supply. Pero para bakit pantay ang bigat? Mabigat siya po yung kilid. Ayan yung likod, guys. Meron siyang speak-on. Pasahin. Bigat. Ayan. Speaker left and right. O, diba? May katapat na yung Juson Jupiter Max natin, guys. Mas malupit to. Tapos, meron siyang ito, pitan. Sub out, mic out. Pwede. Input. Oh, saan kayo kuha ng source nito ay? May mic 3 pa siya, guys. Kita ba mic 3? Ayan, oh, mic 3. Epic loop. Wala na to. So, dito yung input natin, guys. A, B, C. May shield siya, guys. Tanggalin natin. Okay. Walang pampatak. Ilalaglag eh. Yan. Lalambot yan. Di ba? Sabi ko sa inyo, oh.
Ops! Buksan na natin. Choo! Wow! Lah! Kakagulat yung kapasitor, oh. Ito lang yung laman ng ano, nung Kevlar na GX 7000. Tingnan nyo naman. Flapit natin. Kevlar GX 7000 Integrated Power Amplifier. Okay? Integrated Amplifier. So, power amplifier na nakalagay. Ibig sabihin guys, power amp na to, pero nilagyan na tone control, kaya naging integrated siya. Ayan, meron siyang clip, signal, protect, left and right. Ito ang ganda sa pang video, okay? Kasi may delay, repeat, echo, mic volume siya. Source. May feedback. Grabe. May USB. Advanced circuit design. Yung parang signal diode dyan. Ano kaya? Relay siguro. Volume. Okay. At saka yung mga board niya guys. May okay talaga na Kevlar GX7. 2021. July 23. Nakapasa siya. Ayan. So, ayan. May mga Kevlar. May brand talaga na Kevlar. No? So, ang kanya mga resistor ay meron lamang siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ibig sabihin, 6 din yung power transistor niya ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, balance, no? Ngayon, titingnan natin kung anong code ng kanyang power transistor na ginamit. Zoom natin. Lagyan natin i. So, kitang-kita ang 2SA1943 na Japan. 831 ang code. Okay? So, mayroon sa taas 6. Automatic meron din yan sa ilalim 6. Okay? So, makikita nyo naman yung design. So, ayan yung resistor. Oh. 3 sa ilalim. So, meron dito 3. Tapos may relay siya na 2. Kitang-kita naman. At ito, ang kanyang kapasitor ay kakaiba. 10,000 UF 100 volts. Mataba na pandak. Parang pang ano na to pang module o kay mga powered na module. At ang kanyang likod, galing. Ito yung para sa speaker. Naka-reach dito sa speaker ito. Tapos ayun, speaker at saka ito. So maganda to kasi may speaker, pwede natin siyang gamitin sa speaker, guys. Angas, no? Simple lang. Andito yung supply. Ito yung harap niya. Kompleto rin. At ayan ang pagod na pagod ako guys. Galing kasi ako sa charity sa Tanay Rizal. Ang kanyang supply guys, ang atin ang babasahin ay meron siyang J7000L. Meron siyang 68 volts. Malakas nga to. Malakas. Alam mo kung bakit? Maliit lang siya guys, no? Pero 68 volts. Believe ako nito. Ang Jupiter Max ay 62 at ang AB9000 ay 62. Sure na sure ako malakas to. 68, 0 by 68. 14, 14, 14, 12, 12. 2024 na supply. April 26. Bago lang to ginawa. Oh, kakalabas lang to ngayon. 2024 nyo lang to na build. So bukas guys, family day. Road test natin to sa ating dalawang. Road test naman mga burning test, susunugin natin to. Susunugin. Basta burning test yun pag sa computer. Sa ating dalawang live na D12 700 watts at driver unit na 600 watts. Kevlar yung ating driver unit at live ang ating mid. So, dalawa ang ipapabana natin to bukas. Abangan! Huwag mawawala guys. Diyan na kayo kay RTV Tips. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag kalimutan i-hit ang subscribe button, pakiclick ang bell button all para ma-notify kayo sa sunod kong mga videos. At huwag kayong mawawala dahil isa soundcheck natin itong napakaganda ng amplifier na to ay ating hahawakan at alagaan at lagyan natin ito ng case. Ay nakalimutan ko pa pala guys, sa kanyang board ay meron talagang tatak na GX7000L PCB 2023-0802 to ginawa. May fuse din siya, nakahinang na. Hininang yung fuse at saka mayroon siyang rectifier diode dito na may heatsink na maliit lang. Alright, so out. Walang voltahe yung board niya, no? May 16 volts. Dito, hindi pinapakita.
Ayan. So, makapal din yung board niya. Ilan pala yung fan? Isa lang pala fan niya dito, guys. Isa lang ang fan. So, pwede tayo maglagay dito. Pero ang ganda ng foam niya, oh. Napakaangas. Tapos ito, ano to? Yung sa hit ata to, 1941 din, 742. At saka mayroon siyang ano yan? Stand na 2A. 2SA 1837. So, bahala na kayo tumingin dyan sa board, guys. Kung matibay ba sa tingin nyo. Ayan. O, diba? Napakaangas, napakalinis. So, sound check na lang to bukas. Guys, huwag kayong mawala at bye-bye. Maliit lang, guys, oh. O, diba? Hindi pala binibase talaga sa laki at liit ng transformer minsan, eh. Kasi ito, 62 volts, oh. O, diba? Galing. So, ayos. So, sigurado to, pure copper to, guys. Kasi Kevlar to, eh. Sure ball yan. Kaskasin pa natin yan. So ayan, excited ako. I-on muna natin dito, no? So, nabalik na natin yan, guys. Dito yung saksakan sa likod. So, ang sticker, nabalik natin na maayos, ha. Walang gas-gas yan. So, pag mag-on tayo, off volume, on natin kung maganda. Uba. May nakalagay, import source A. Ang galing, naka-digital, oh. Source B. Source C. Yung EBC sa likod, guys. Bluetooth unpaired. Oh, di ba? 4. Source A, B, C, at naka-Bluetooth. So, dati, yung may mga selector sa concert, AB, at saka A, B, at saka AB. Di ba? Ganun yun. MP3. So, dito, guys, naka-digital na. So, patugtugin natin. Ayan, syempre, lagay natin yung laptop. Patong natin itong ating iMix. So, may mga balibo na pusa yan. Ang brand nito ay iMix. Tapos, lagay natin yung laptop natin. Ito. Ayan. So, mag-operate tayo bukas. Ganyan lang. Tapos, yung mixer doon sa kabilang gilid. May lamisa tayong isang puti dyan. Ayos. At ayan, nakabit na natin dito. Sa bahay muna tayo, ha. Testing muna natin dito para bago natin yan bukas titirahin. Bluetooth. ABC. Bluetooth unpaired. Dito. Si Kevlar na DTEC. Ayan na, GX. 7,000. Connect natin. Wow, connected agad. Tapos play natin yung music natin, oh. Ito maganda kasi may mid at saka treble. Mabase to, guys. Mabase. Maganda. Pero ang kay Jupiter Max dito pala, ang lakas na. Siya siguro baka mga 1 o'clock to. So bukas natin to todo, guys, kasi gabi na. Alas 11 na ng gabi. Kapula dito, oh. Guys, sound check tayo, guys, ha. Ito, no?
Ayos ba? At the end there's a pot of gold. I say I love you. That is all. Ha? Pamboses, ganito lang. Oo! Pilipas to? Baho, kala mo, kakabong mo yung dibdib mo eh. Ayaw mo na sinabuhan dyan eh. Ayan, nakalala. Call na call. Maraming tanong. Mga ganun yan dapat to. Oo. Hindi masakit sa dibdib. Binilan ko kasi bago to eh. Nakabili kahapon. Nililig pa yun. May isa pa ko sound system sa Pilipinas. Ano yun? Mas malaki. May sariling ampli ito, no? Wala. Ito ang pre. So ayan, dala ko yung dalawang mic. Tsaka yung kibler lang dala natin. Isang power amp, isang laptop, isang wireless mic na Trident. Dito tayo. Hello, sound check mic 1, 2. Yes, sound check mic 1, 2. Yes, sounds. Hello, hello, yes. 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 Dami na pagkain dito. Dami na pagkain. So tama na to vlog natin ha. So yan, maraming salamat sa pagpanood. Huwag kalimutan i-hit ang subscribe button, paki-click ang bell button all para ma-notify kayo sa sunod kong mga videos. Maraming salamat sa suporta. Paki-watch na lang lahat natin mga videos. Kompleto po yan sa mga playlist, technical, electronic, cellphone, computer, laptop, printer, sound system, or anything goes. Mayroon tayo dyan. So lalo din sa Photoshop editing meron tayo. Ay, madumi yung kamay ko kasi nga nag-overtime kayo ako ngayon ng printer. So, bye-bye. YouTube ko guys. Hello guys! We just only eating outside, but we just only not going to the room because I'm dirty yet. Because we are eating outside and a picnic, a picnic, a picnic, a picnic, a picnic.